nandito na naman tayo guys sa pag-aayos ng ating buhok. After 2 months, tagal. Medyo magte 3 months na. Kailangan natin magpa-ayos na dahil tingnan nyo naman, sagwa na. Tsaka bago mag-birthday yun guys, malapit na birthday natin. June 9, baka naman sa months. And then dito na po sa ating artist, si Artist Marvin Tara, ang ating dreadlocks maker. Nagre-repair sa atin ulit. Shout out Marvin Tara. Baka meron ng gustong batiin. Wala, masyadong mahiyain yung cup natin. Ayan, nanaayos niya na yung kanyang kagamitan sa mga sandatan niya sa panlaban sa COVID. Magpapakulot na muna tayo ulit guys. Gusto ang Korean ngayon, Korean curl hair. Papakulot tayo. Sandata. Guys, meron siyang mga sample ng beads. Palagay natin yan. Ayan. Maganda. Ethnic yung dating. Ayos.
Guys, mango graham muna tayo guys. Promote natin yung mango graham ng pamangkin ko. Eh, Mary Ruth Suson, dito lang po yan sa Cesar Street ng Severa. Kano kasi to? 40 pesos isa. Murang-mura, pinakamura na sa lahat ng ano dito. Hindi tipid yan, merong complete siya. Isa go merong cheese, may cheese, tsaka may whipped cream. Whipped cream ba yun? White cream. White. Ano ba kulay? Di white, di white cream. Comedy. Sarap. Yan guys, tapos na po. Okay na po, malinis na siya ulit. Ayan o. Diba? Ayan, salamat. Maraming salamat Marvin Tara ng Arayat City. City ba yung Arayat? Ayan. Ganda naman siya. Malinis na malinis. Ikot. Shot. Pogi. Sige. Maraming salamat po sa panonood niyo. Maraming salamat. Ngayon lang po ulit nakapag-upload dahil busy sa trabaho. Maraming salamat po.